It's that time of the year again mga kapuso. As we celebrate the 46th anniversary of the Martial Law Declaration, isang debate na naman ang makikita natin sa comment section. And the point of contention? Si Ferdinand Marcos nga ba ang the best president ever? At matatawag ba ang martial law period bilang the golden age of the Philippines? Well, kung sila ang tatanungin nyo, at kung anak niya naman, pero ayon naman kay Lee Kuan Yew. To note, may iba pang comments si Lee Kuan Yew tungkol kay Marcos. Check out his book. Okay, wait. Let's be objective about this mga kapuso. Let's just look at the cold, hard, and color-blind facts to assess the Marcos presidency. 1970s Philippines, a glamorous and prosperous period for the country. Look at the hospitals, the roads, the infrastructure, the heritage sites, and cultural activities. What's not to love? Yung bilyon inutang ng bansa natin para sa mga ito, mga kapuso, paano kamo nangyari yon? Ganito kasi. For Marcos to build, he had to borrow. Isang debt-driven growth ang nangyari nung panahon nito. Ngayon, okay lang naman mangutang, basta nababayaran. Parang credit card lang yan mga kapuso. Pag swipe ka lang ng swipe at hindi mo nababayaran on time or at all, ang mga utang mo, tataas ang bills mo. Ngayon, itong ilan sa resulta ng palpak na debt management nung panahon na yan. Siyempre, tumaas ang foreign debt ng Pilipinas. Sipin mo, from only $360 million noong 1962 to $28.3 billion noong 1986. Kaya hanggang ngayon, binabayaran natin ang utang na ito at babayaran natin ito hanggang 2025. Hashtag, this is where your taxes go. Yung 6.4% inflation rate na nangyari ngayon, nako, walang-wala yan. Nung panahon ni Marcos, in 1984, umabot po sa 50% yung inflation rate natin. Kaya for sure, lalo tayong hindi makakabili ng sili na to. Pagdating naman sa exchange rate, malaki rin ang binaksak ng piso kontra dolyar. Pero hindi lang piso ang na-devalue, mga kapuso. Pati ang employment rate sa bansa bumaba rin. Itong dahilan kung bakit marami sa ating kababayan pumili mag-OFW. Bukod sa devaluation ng peso at underemployment, apektado rin ang economic performance natin sa international stage. Isipin mo, noong 1982, ang laki ng ibinaksak ng ating ekonomiya. In fact, yung economy natin, yung ating gross domestic product, nag-shrink to 1%. Thankfully, nakarecover naman tayo. But only after 21 years, noong 2004. At habang tayo nasa bawi mode all these years, umarangkada naman ang neighboring countries natin, katulad ng Thailand, Indonesia, Malaysia, South Korea, pati ang Vietnam. Dahil dyan, binansagan ng bansa natin bilang sick man of Asia noong early 1980s. Pero hindi lang tayo nangungulelat pagdating sa gross domestic product. Napag-iwanan din tayo pagdating sa manufacturing at industrialization. Sa ilalim ni Dictator Park Chung-hee, nakasabay ni Marcos, yung South Korea, ginawa nila yung Samsung, Hyundai at LG into global brands. Imagine, kung maayos lang ang pamamalakat ni Marcos noon, di sana tayo mga Pinoy may mga ganun din tayong global brands. Kasing ganda rin sana ng Manila, ang Seoul. Or ng Singapore na naging global logistics hub sa ilalim ni Lee Kuan Yew. Or ng Taiwan na dumaan sa tinatawag na Taiwan Miracle sa ilalim ng Kuomintang Party. In fact, kahit titignan natin yung mga kapitbahay natin katulad ng Malaysia, sa ilalim ni Mahathir Mohamad, pati sila gumawa ng sarili nilang global brands katulad ng Proton Cars. So what was Marcos' excuse? Bakit pa rin tayo nangungulelat at napag-iwanan kahit sandamakmak na inutang ni Marcos? Anyari? Well, failures in economic management. Ang isang malaking dahilan dyan ay yung tinatawag na crony capitalism, kung saan ipinamigay ni Marcos ang daan-daan mga kumpanya at projects sa kanyang friends and families, yung tinatawag na cronies. Karamihan ng mga ito nalugi at kailangan isalba or bail out ng gobyerno.
Dahil sa kapalpakan ng cronies ni Marcos, nalugi po yung ating bansa ng 3 to 7 billion dollars. Dahil dyan, umakyat po yung ating foreign debt. Aside from crony capitalism, andyan din yung mga na-bankrupt na malalaking proyekto katulad ng Batan Nuclear Power Plant. Gumastos po tayo ng 2.3 billion US dollars dyan. Pero teka prof, di ba pinasara ito ng mga kritiko ni Marcos kaya natenga ito. Actually kapuso, pinasara ito because leading geologists warned that the power plant is built on an active earthquake fault line. Isa rin daw volcanic hazard ng BNPP. Delikado po siya pero still ginawa siya dahil walang tamang supervision. Siyempre, huwag natin kalimutan yung graft at corruption sa panahon ni Marcos. Naging rampant noon ang kawalan ng bidding system sa mga government project. In fact, mga kapuso, madalas din ang pag-over-budget sa mga projects ng panahon na yan dahil ang laki po ng mga kickbacks ng cronies ni Marcos. Again, these are just some of the failures of Marcos' economic management. Kumbaga sa pelikula, trailer pa lang ito, mga kapuso. In fact, hindi pa natin pinag-usapan yung human rights record abuse ni Marcos. Mukhang panibagong video ang kailangan natin para ma-discuss nito. Pero sa ngayon, Marcos pa rin nga ba? Before you post sa comment section, reminders lang po namin, #neverforget. The facts.